Malamig na gabinuun sa neef aurkshitay, at ang mga kalaya ay pinuong karaniwang geluong mga nagbibisi ng kotse, kimikislap na mga billboard, at nagmamadaling mga pedestrian. Sa loob ng isang maranghang penthouse na tanaw ang Central Park, nakaupo si James Crawford sa kanayang salaya na hawa sa katat, sumisipsip ng isang basong whisky. Siya ay isang lalaking mayroon lahat pero kapangyarihan at impluwensya. Ang kanayang imperyong negosyo na itinayo sa mga pamiminan sa real estate ay naktilak sa kanaya ipang mahing isa sa pinakamayamang lalaki sa lungsod. Ngunit sa kabilang lahat ng kanayang tagumpay, ang kanayang puso ay pinuong kayabanghan at ang kanayang isipan ay nalason paniniwalang ang pag-ibig ay panghalawa lamang sa kayamanan. Ang kanayang asawa, si Emily, ay nakatayo malapit sa firiplatse, kinakabahan na pinipilipit ang laylayan ng kanayang damit. Ilang araw na niyang sinisubukang lakasan ang kanayang loob ipang sabihin sa kanaya ang balita, ngunit sa tivang titingnan niya ang kanayang malamig at mapaniring mga mata, nakalanghang siya. Hayan pa man, ngayong hobby, hindi na siya makapahintay. Himinga siya ang malalim at himakpang pasulong. James, mayroon akong sasabihin sa iyo, malimanay niyang sabi. Bahaya siyang pinansin ni James, inikot-ikot ang whisky sa kanayang baso. Sige, sabi niya na may tunong walang pakialam. Ako ay bintis bilong niya nanginginig ang kanayang busis. Sandali na tahimik. Ibinaba ni James ang kanayang baso sa mesa at ibinaling ang kanayang tingin sa kanaya, hindi mabasa ang kanayang ekspresyon. Pagkatapos, sa halip na kakalakan upananabik, isang hisi ang limitaw sa kanayang maka. Bintis ilit niya halos ng isyam. At siguro inasan mong maniwala ako na ang batang ito ay akin. Lumingkot ang puso ni Emily. James, ano ang sinasabi mo? Siyempre sa iyo ito. 3 taon na tayong kasal. Bakit ako magsisinungaling tungkol dito? Biglang tumayo si James, tinatakpan siya ang aninong kanayang matayog na pahira. Iwak kang magpanghap na inosente, Emily. Pinalan na akong aking ina tungkol sa iyo sa simula pa lang. Sabi niya nakaabol ka lang sa peraku at ngayon pinapatinaan mo siyang tama. Nalia ang mata ni Emily. Ang iyong ina, James. Hindi ako nakistiyan ng iyong ina. Gusto niya palagi na magpakasal ka sa isang tao na galing sa sarili mong social tirsle pero minahal kita kung sino ka, hindi dahil sa pera mo. Timawa nang mapait si James. Pag-ibig. Hiwag mo akong patawanan. Nakikita ko na. Akala mo ang sanghol na ito ang magpapatatag ng posisyon mo sa bihay ko na magkakaroon ka ng permanenteng karapatan sa aking kayamanan. Iniling si Emily na hindi makapaniwala. Hindi ko gusto ang pera mo, James. Gusto ko lang ibahagi sa iyo ang kahalakan na ito. Akala ko magiging masaya ka. Himakpang si James papalapit sa kanaya, halos makalapit na ang kanilang mga. Hindi ako naktitiwala sa iyo, Emily, at hindi ko hayaan na bitahin mo ako sa pamamagitan ng isang bota. Ang kanayang mga kamay ay kisang paminta sa kanayang tiyan na para bang pinoprotektahan ang bihay na limalaki sa loob niya. James, parang awa mo na hiwag mo itong hawan pakisap niya. Anak natin ito. Ngunit nakapagtasasaw na si James. Kinapa niya ang kanayang bulsa at kinuha ang kanayang checkbook. Ito, sabi niya, nagmamadaling sumilat ng numero. Kinan mo ito at imalis ka. Hindi mo na kailangang mag-alala pa tungkol sa pera. Tinitahan ni Emily ang tsiyeke na takot. Akala mo mabibili ako, sabi niya, nakabasag ang kanayang busis. Akala mo ipagpapalit ko ang anak ko sa isang pirasong popol. Timakas ang mukha ni James. Kung ayaw mo ang pera, imalis ka na lang ng walang dala. Pero hindi ka mananatili dito. Mag-impake ka ng makakamit mo at imalis ka na. Ang pagiging pinal sa kanayang busis ay nakpadama kay Emily panlalamig sa kanayang likod. Napagtanto niya noon na ang lalaking pinakasalan niya ay wala na kung nagkaroon man. Nang walang isa pang salita, tumalikod siya at naglakad patungo sa kwarto, tumitulo ang mga liha sa kanayang mukha.
Nach impake siang isang malit no bach nangenginnig ang kanayang mga kamay. Ito ang kanayang tahanan, ang lugar king son siya bimiu makapangarap kasomania at ngayon siya ay pinalayas no parang isang estrangero. Nang limabas siya sa silid, si Jomes ay nakatayo sa tabing pinto, nakakris ang kanayang mga braso. Iwag ka nang babalik malamang niyang sabi. Tinignan siya ni Emily sa haling pagkakataon, imasang makita kahit isang bahang pagsisisi sa kanayang mga mata, nakinit wala. Sa mabigat na peso, tumalikot siya at naglakad sa malamang na gabi. Wala siyang mapintahan. Ang kanayang pamilya ay nasa Chicago, napakalayo, at wala siyang makakaibigan sa lungsod. Naglakad-lakad siya sa makakalayan Manhattan. Ang ilawang niyon at matong mga tao ay isang malipit na kaibahan sa kawalan na kanayang nadarama sa loob. Inawakan niya ang kanayang tiyan, bumibilong, alahan kita, anak ko, kahit anong mangyari. Hindi ko hayaan na maktisa ko. Habang limilipas ang mga oras, inti-inteng bumabon sa kanaya ang katotohanan ng kanayang sitwasyon. Wala siyang tanan, wala siyang pera, at wala siyang malalapitan. Nahinit mayroon siyang isang bahay na mas mahalaga, ang kanayang determinasyon. Timangkat siyang hayon ang kalipitan ni Jomes na sirain siya. Siya ay mabibihay. Palalakin niya ang kanayang anak ng may pagmamahal, kahit na kailangan niyang gawin ito ng mag-isa. Hindi niya alam na pagkalipas ng 20 taon, ang kapalaran ay makpabalik sa kanaya sa lalaking nakpabaya sa kanaya, nahinit sa pagkakataong ito, babaliktad ang sitwasyon. Nanghinginag si Emily habang naklalakad sa makalayang New York City, hinihiwang malamang na hanggan ang kanayang manipis na kuwat. Ang matatayog na skyscraper na dating makasimbulong pananabik at makapangarap ay pakiramdam niya ngayon ay nakakasokol. Ang kanayang buong bihay ay bimaksak sa loob lamang ng ilang oras. Ang lalaking kanayang minol, ang pinakatiwala niyang kanayang peso, ay pinalaya siya ng walang pag-alinlangan. Ipinilipot niya ang kanayang braso sa kanayang tiyan ng protektado na darama ang bahang paklaking kanayang pagbibintis. Wala siyang tahanan, wala siyang pera, at wala siyang mapintahan. Nakapanghang hilabot ang pagkatanto na hinatumang siyang masira. Kailangan niyang makisip, kailangan niyang mabiyay para sa kanayang anak. Habang lumalalim ang gabi, walang direksyon na naglakad si Emily sa makakalaya, nakahanap ng isang lugar ipang makapagpahinga. Napunta siya sa Grand Central Terminal, nakahanap ng isang bangko sa isang mas tahimik na sulok. Naupo siya, pagod, nananakit ang kanayang katawan mula sa mga oras ng paglalakad. Sa paligid niya, nagmamadaling pumunta ang mga manlalakbay ipang abitin ang kanilang mga tren. Ang kanilang mga bihay ay sumisulong habang ang kanayang bihay ay biglang himinto. Ipinikit niya ang kanayang mga mata saglit, sinisibukang harangan ang ingay, nahinit hindi dumating ang antok. Gumagulong ang gutom sa kanayang tiyan, ipinapalala sa kanaya na hindi siya kimakain mila po kaninang imaha, nahinit ang pagkain ay kailangan pera at wala siyang pera. Pagdating imaha, alam niya na hindi siya maaaring manatili sa New York. Masyadong mal ang lungsod at bawat kalaya ay nakpapalala sa kanaya kay Jomes. Kailangan niyang isang bahong sumila. Naisip niya ang kanayang dating kaibigan sa kolehiyo, si Rachel, na nakatira sa Chicago. Nawalan sila ang komunikasyon sa paglipas ng mga taon, nahinit si Rachel ay palahing mabait. Malabo ito, nahinit wala ng ibang pagpipilian si Emily. Nakpunta siya sa Port Authority Bus Terminal, nanghinginag ang kanayang kamay habang papalapit siya sa ticket counter. Bahang imanghat ang tingin ng clerk. Sinot, tawag niya. Ako. Kailangan kong ticket ng bus papuntang Chicago, sabi niya, bahang marinig ang kanayang buses. Wanaway round trip, tanong niya. Nakalangan si Emily. Ang round trip ay manghangailangan na mayroon siyang isang lugar na babalikan, nahinit wala nang natitira para sa kanaya sa New York. Wanaway belong niya. Yun ay 120, sabing Clark, naktataypo sa kanayang screen. Bimaksak ang tiyan ni Emily. Wala siyang pera, wala talaga. Imakpang siya sa gilid, nag-isip ng mabilis.
Hende pasia na mamalimo sa kanang bihay nginit ano ang pakpipilian niya. Himinga siya ang malalim at limapit sa isang babaeng nasa edad na may mabait na tingin. Pamanin po, sabi niya na nakalanghan. Ako ay nasa isang talahang masamang sitwasyon. Kailangan kong pumunta sa Chisago at wala akong pera para sa isang tiket ng bus. Kung mayroon kayong may bibigay. Iniwas ang hamatan ng baba, hindi komportable. Pasensya na hindi ako makakatilong belong niya mabilis na limayo. Napalinog si Emily at sumibok mili. Tinanong niya ang isang matandang lalaki, isang negosante na nakasuot ng sarpsite, isang makasintahan na makawak kamay. Pariw ang kasahot, awa pakiwas paktanghe. Namilo ang kaniyang hapis nga sa kayan. Sisiku na sana siya nang may naramdaman siyang topic sa kaniyang balikat. Limangon siya at nakita ang isang matangkat, payat na lalaki na may mababait na mata. Makang nakita na niya ang kaniyang bahaging kapahirap. Chisago at sabi niya. Limaki ako doon. Makano ang kailangan mo? 120 sabi niya na yeah. Tumango ang lalaki at kinuha ang kaniyang wallet. Iniabot niya sa kanya ang eksaktong halaga ng walang pag-alinlangan. Nasa sitwasyon din ako nakatilat sa iyo dati, sabi niya. Ipahako mo lang sa akin na babayaran mo ito kapag kaya mo na. Napinanglia ang mata ni Emily. Ipagkakatiwala ko panghako niya. Salamat. Wala kang ideya kung ano ang ibig sabihin nito sa akin. Pagkalipas ng isang oras, nasa bus na siya, pinapanood na naklalaw ang lengsot sa likiran niya. Habang dimadami ang hamalaya, naisip niya ang naghintay sa kanya. Hindi niya alam kung papatilian siya ni Rachel. Hindi niya alam kung paano siya mabibihay. Ngunit sa inang pagkakataon mila nang pinalaya siya ni. Yamas nakaramdam siyang isang bahang pag-asa. Nang iminto ang bus sa Chichago kinabukasan, nakaramdam si Emily kaba. Isinalo niya ang hiling kilalang address ni Rachel mila sa isang 5 Christmas card ngunit walang telepono ipang tumawag ng mga. Bumaba siya ng bus himingang malalim. Malamig ang hangin at ang lengsot ay puno ng bihay. Iba ang Chichago sa New York, hindi ganong makintab ngunit sa paniman mas mainit. Simakay siyang taxi sa natitira niyang pera at ibinigay ang address ni Rachel. Habang dimaran ang kotse sa makalayang lengsot, sinibikan niyang pakalmain ang kaniyang nervyos. Nang makarating sila sa isang katamtamang kasaling apartment sa Lincoln Park, nakalanghan si Emily. Paano kung lumipat na si Rachel? Paano kung hindi siya nito malala? Pinipilit ang kaniyang lakas ng loob, kimatok siya sa pinto. Ang kasahendo ay parang oras bago ito taliyang bumikas. Nakatayo doon si Rachel na lalaki ang kaniyang mata sa halat. Emily, hinanghal niya. Bumihos ang haliha sa makapisang ni Emily. Ako. Hindi ko alam kung saan ako pipinta, amin niya. Tinignan siya ni Rachel, ang kaniyang hadamit na kipas, ang kaniyang mata na pahot, ang parang pahawak niya sa kaniyang tiyan, at nang walang pag-alinlangan, hinila siya nito sa isang akap. Pimasok ka, marindihang sabi. Nilamon init ng apartment si Emily habang pumapasok siya. Maliit ito ngunit komportable pinuang makalibro at makalarawan na nakaframa. Pinuang amoy ang sariwang kopa ang hangkan. Inakay siya ni Rachel sa sofa at inabitan siya ang isang kimot. Sabihin mo sa akin ang lahat, sabi niya na may bakas ng pag-alala sa kanayang maka. Himinga nang malalim si Emily at nagsimilang maksalita. Sinabi niya kay Rachel ang tungkol kay Yamas, ang pagbibintis, ang parang kung paano siya nito pinalayas ng walang pakisip. Tahimik na nakinig si Rachel, nakdidilim ang kaniyang mata sa halit. Bastardo, belong niya nang matapos si Emily. Mas nararapat ko sa mas mabiti. Pininasan ni Emily ang kaniyang haliha. Hindi ko alam kung ano ang kakawin ko, Rachel. Wala akong trabaho, wala akong tahanan. Hindi ko kayang palakihan ang sanghol na ito sa kalaya. Inawakan ni Rachel ang kanang kamay.
Hende kanach isa. Maari kang manatili ditu hanggat kailangan mo at ayusin natin ang mga bagay ng magkasama. Sa inang pagkakataon sa loob ng ilang araw naramdaman ni Emily na bumaba ang bigat sa kanyang dibdib. Hindi siya nach isa. Mayroon siyang isang kaibigan at maral mayroon siyang isang pagkakataon ipang milang itayo ang kanyang bihay. Ang mga araw ay naging linggo at si Emily ay inti-inting nagsimilang mag-adjust sa kanyang bagong katotohanan sa Chicago. Ang maliit na apartment ni Rachel ay naging kanyang ligtas na kanlungan, isang lugar kung saan siya maaaring himinga ng walang takot na mapalayas. Tivang imaha, gigising siya sa amoing sariwang kape, ang tinuhong trapiko sa lingsot na dimadaan sa mga bintana at ang nakakaliw na presensya ni Rachel na naging higit pa sa isang dating kaibigan. Siya ngayon ay pamilya. Nginit sa kabilang init at kabaitan na inalok ni Rachel, alam ni Emily na hindi siya maaaring imasa sa kanyang magpakailanman. Kailangan niyang tumayo sa kanyang sariling hapa, mahanap ng isang paraan ipang suportahan ang kanyang sarili at pinakamahalaga, mahanda para sa pagdating ng kanyang anak. Ang kanyang inang hamon ay ang pahanap ng trabaho. Dahil walang ipon at walang degree sa kolehiyo, limitado ang kanyang pagpipilian. Vanigol niya ang kanyang mga araw sa paglalakat sa mga kalayan dovendovend Chicago, nagpipino ang mga aplikasyon sa mga kafe, dinner at retail store. Mabilis na dumating ang mga pagtangke, ang ilan ay mahalang, ang iba naman ay nagpapawalang sala. Nahanap kaming isang tong may karanasan, sasabihin nila, uwed hindi kami nahanap na ngayon. Nakakadismaya ito, nginit tumanggi siyang sumiku. Isang hapon pagkatapos ng mga oras ng paghanap ng trabaho, himinto siya sa isang maliit na dinner sa River North. Amoing inihaw na burger at sariwang tea ang lugar. Ang karatila sa bintana ay nakasilat na help wanted. Desperado, pimasok siya at lumapit sa counter. Isang babaeng nasa edad na may matalas na mga mata at isang pahot na ekspresyon ang tumingin mula sa pagpipinas ng isang tasang kape. Ano ang maaari kong ibigay sa iyo? Tanong niya. Nakita ko ang karatila sa labas, kinakabahan na sabi ni Emily. Nahanap pa ba kayo? Pinag-aralan siya ang baba saglit. Nagtrabaho ka na ba sa isang restaurant dati? Imilang si Emily. Hindi, ngunit mabilis akong matito. Ako lang. Kailangan ko talaga ang trabahong ito. Bemintong hininga ang baba, ibinababa ang tasa. Hindi madaling trabaho ito. Hindi malaki ang bayad at maaaring mahang bastos ang mga customer. Sa tingin mo kaya mo yun? Masigasig na tumango si Emily. Hahawin ko ang animang kinakailangan. Ang baba na nakpakilala sa kanyang sarili bilang si Margaret ang may-ari ay. Tinignan si Emily nang may pag-alinlangan bago inabitan siya ang isang apron. Sige. Magsisimula ka bikas ng morning shift. Iwag kang maili. Mayak na sana si Emily sa Genova. Hindi ito ganong, ngunit ito ay isang simula. Nang habang yun, ibinahin niya ang balita kay Rachel na mahigpit siyang niyakap. Nakikita mo gumagawa ka ng pag-inlat, sabi niya na may ngiti. Kinabukasan, dumating ng mga si Emily determinadong patinayan ang kanyang sarili. Ang dinner ay isang katamtamang lugar, madalas bentahan mga truck driver, mga nagtatrabaho sa opisina, at mga lokal na pumipinta doon sa loob ng maraming taon. Nakakapagod ang trabaho, kumikiwa ang mga order, nagpipino ang mga tasang kape, naglilinis ng mga mesa, nginit sa inang pagkakataon sa loob ng ilang linggo, nakaramdam si Emily ng layanan. Hindi lamang siya nabibihay, nakikipaglaban siya para sa isang mas magandang kinabukasan. Habang lumilipas ang mga araw, nagsimula siyang makipon bawat dolyar na kaya niya. Binawasan niya ang mga gastos, kinakan lamang ang nililito ni Rachel sa bahay at naglalakat sa halip na sumakayang habis. Ngunit kahit nasa trabaho, alam niya na kailangan niya ang higit pa. Ang pagbibintis ay may kasamang kabayaran sa medical at sa lalong madaling panahon ay makakaroon mga diaper, damit at lahat ng gastos sa pagpapalaking isang bata.
Isang gabi pagkatapos matapos ang isang mahabang shift, nakaupo siya sa harap ni Rachel sa kanilang maliit na mesa sa kusina. Kailangan kong humawang higit pa amin niya. Hindi sapat ang trabong ito. Si Rachel na nagsisiring mula sa kanyang trabaho sa pagtuturo ay tumingin ng naisip. Naisip mo na bang kimihang hanakit klases? Siguro isang bagay na makakatulong sa iyo na makahanap ng mas magandang trabaho. Bumintong hininga si Emily. Wala akong oras upera para diyan. Ipinatok ni Rachel ang kanyang panilat sa mesa. Paano ang programa sa komunidad? May mga organisasyon sa lungsod na tumutulong sa mga isang ina. Ang ilan ay nag-alok ng scholarship pagsasanay sa trabaho, mga bagay na makakatulong sa iyo sa pangmatagalan. Ang ideya ay nagdulot ng pag-asa kay Emily. Kinabukasan bimisita siya sa Chichago Women's Resource Center kung saan nakilala niya ang isang tagapayo na nagngangalang Linda. Ipinaliwanag niya ang kanyang sitwasyon at maingat na nakinig si Linda bago inabitan siya ang isang listahan ng mga programa. Hindi ka isa sa bagay na ito, tiniyak niya kay Emily. May mga taong gustong tumulong. Ang isa sa mga programa ay nakakiang pansin ni Emily, isang kursus sa pagsasanay para sa mga medical officer assistant. Ito ay maikli abot kaya at nangakong mga matatag na oportunidad sa trabaho. Agad siyang nagsignip determinadong bumiyong isang matatag na kinabukasan para sa kanyang anak. Habang lumilipas ang mga linggo, lumalaki ang kanyang tiyan at lumalaki rin ang kanyang determinasyon. Binabalanse niya ang trabaho, mga klase at mga appointment sa doktor, tinitilak ang pagkapagod dahil alam niya na ang bawat pagsisikap ay para sa kanyang anak. Napansin ni Margaret sa dinner ang kanyang dedikasyon at nagsimilang tratiyan siya ng may higit na paghalang, paminsan-minsan ay nagpapadila sa kanyang dagdag na pagkain na iwi. Si Rachel ay nanatiling kanyang boto, pinasasalamatan siya sa mga pinakamahirap na araw. Isang gabi, habang nakaupo siya sa kanyang silid na nagtitiklop ng mga damit ng sanghol na binili ni Rachel mula sa isang sekundang store, nakaramdam siya ang isang biglang flitter sa kanyang tiyan. Natagalan siya, ipinapatong ang kanyang kamay sa maliit na imbok, at pagkatapos ay naramdaman niya itong mili, isang maliit, hindi may kakailan na sipa. Napinuang liya ang kanyang mata habang bumibilong siya, talakan hang nasa loob ko, hindi ba? Ito ang inang sandali na tinay niyang naramdaman ang koneksyon sa kanyang sanghol at pinino siya nito ang pagmamahal na napakalakas na nilamon nito ang lahat ng sakit na idinilot ni Yamas. Samantala sa buong bansa, patuloy na tinatamasa ni Yamas Crawford ang kanyang biyaheng liw sa New York, hanap na hindi alam ang tungkol sa babaeng kanyang itinapon. 5 lamang ang kanyang emperyong negosyo, ang kanyang pangalan ay lumalabas sa mga artikilo sa Forbes at mga magazine sa pananalapi. Ang mga baba ay dumating at imalis, walang tumatahol ng sapat ipang mohang malaka. Kinambensi niya ang kanyang sarili na ginawa niya ang tama na si Emily ay walang iba kundi isang pagkakamali. Niminsan hindi niya inisip ang tungkol sa batang kanyang pinabayan. Nahinit may sariling paraan ang kapalaran pagpabalik ng mga tao at walang ideya si Yamas na pagkalipas ng 20 taon, babalik si Emily sa kanyang bihay, hindi bilang sirang baba na iniwan niya. Nahinit bilang isang taong mas malakas kaysa sa kanyang maisip. Ang biyahe ni Emily sa Chichago ay nakbago sa mga paraan na hindi niya kailanman inakala. Ang kabiwan ay noong mga taon at naktayo siya ang isang bahay na matatag hindi lamang para sa kanyang sarili, kundi para sa kanyang anak si Daniel. Mula sa sandaling ipinanghanak siya sa Northwestern Memorial Hospital, alam niya na mayroon siyang isang layunin na mas malaki kaysa sa anumang sakit na idinilot ni Yamas sa kanya. Hawak siya sa kanyang habisag sa inang pagkakataon, ang kanyang maliliit na daliri ay pumilipot sa kanyang kamay, humawa siyang isang tahimik na panghako. Hindi niya hayaan na makaramdam siyang pagkaking pabayon sa parang ginawa siya noon. Ang mga inang ton ang pinakamahirap. Nagtrabaho siya ng matagal, minsan dobla ang shift, sa dinner habang tinatapos din ang kanyang pagsasanay bilang isang medical officer assistant.
Nanatili si Rachel sa kanang tabi, tumitulong sa pag-alaga kay Daniel kapag naging napakalaki ang eskidel ni Emily. Sa ilang gabi ay imiwi si Emily na pahot, nananakit ang kanang katawan, nginit sa sandaling makita niya ang antok ng hiting kanang sangho, naramdaman niyang sulit ang lahat. Sa oras na 5 taong lang na si Daniel, nakakiya si Emily isang full-time na trabaho sa isang pediatric clinic sa Lincoln Park, sa wakas ay iniwan ang dinner. Ito ay isang maliit na tagumpay, ngunit isang makabilihan. Ang matatak na paycheck ay nanghangailangan na marinihang kayanan ang isang mas mahisay na apartment, isang maliit ngunit komportableng dalawang silid na espasyo sa isang ligtas na kapitbahayan. Malayo pa rin sa madali ang bihay, ngunit matatak ito. Sinahiro niya na mayroon si Daniel lahat ng kailangan niya, makalibro, mainit na damit, at mohang ang maliliit na rahalo paminsan-minsan. Bihirang isipin ni Emily si Yamas. Samha inang araw nagkaroon siya ng mga sandaling halit, mga panahon kung kailan siya nagtataka kung ikinalilingkot niya kung ano ang ginawa niya. Ngunit sa paglipas ng mga taon, napagtanto niya na ang pag-isip sa kanaya ay isang pag-oksayang ineriya. Pinili niyang birain sila sa kanayang bihay at pinili niyang bumiyong baho. Limaki si Daniel bilang isang matalino at maway na batang lalaki. Namanan niya ang maitim na biyog at matigas na determinasyon ni Emily, ngunit ang kanayang matatalim na asal na mata ay walang pag-alinlangan na sa kanayang ama. Hindi kailanman itinaho ni Emily ang katotohanan sa kanaya. Sinabi niya sa kanaya na imalis ang kanayang ama bago siya ipinanganak, na siya ay isang makapangyarihang negosyante sa New York, ngunit hindi siya nagsalita ng may kapaitan. Ang ilang mga tao ay gumagawang makapagpili na hindi na nila mababawi, sabi niya, ngunit hindi iyon ang himihibok kung sino ka. Hindi nagtanong si Daniel tungkol kay Yamas. Para sa kanaya, ang kanayang ina ang kanayang buong mundo. Inanghan niya ang kanayang lakas, ang kanayang katatahan, at ang paraan kung paano siya laging nagawang gimitika at pa siya kapahot. Pagsapit ni Daniel sa edad na 18, siya ay naging lahat ng pinangharap ni Emily, isang responsable, ambisyoso na binata na may matalas na isip at pisong pinong kabaitan. Natanghap siya sa Columbia University, isang sandali na pamino kay Emily parang pagmamalaki at takot. Ang pagpapalam sa kanaya ay ang pinakamahirap na bahay na nagawa niya, ngunit alam niyang karapat-dapat siya sa pinakamahisay na mapagkakataon. Sa araw na inihatid niya siya sa New York City, niyakap niya siya ng mahigpit, at bimilong, himayo ko at makiwan iyong marka sa mundo, mahal ko. Nangako siyang tatawag araw-araw at habang pinapanood niya siyang naklalaro sa karamihan mga estudyante, naramdaman niya ang parang bigat ng kanayang mga sakripisyo at ang kahandaan ng kanilang binyo ng magkasama. Samantala, ang bihay ni Yamas Crawford ay timak sa ibang direksyon. Ang kanayang tagumpay sa real estate ay imabot sa mahabahong taas, na ginawa siyang isa sa pinakamayamang tao sa New York, ngunit ang tagumpay ay may kakibat na halaga. Sa paglipas ng mga taon, 2 beses siyang nagpakasal, at parang nagtapos sa mapait na dibosyo. Mayroon siyang mga anak mula sa parang pag-asawa, ngunit halos hindi nila siya kinakusap. Ang kanayang imperyo ay nagbigay sa kanayang kayamanan na hindi masikat, ngunit walang tinay na kaligayahan. Palagi niyang isinasantabi ang nakaraan, ibinawan ang maalala ni Emily ng malalim sa kanayang sarili, naniniwalang ang kanayang ginawa ay kinakailangan. Sinabi niya sa kanayang sarili na siya ay nakapagpatuloy na siya ay wala ng iba kundi isang kabanata na matagal na niyang isinara, ngunit ang tatana ay may sariling mga plano. Isang gabi, habang naklalakad si Daniel sa Manhattan, nasasabog tungkol sa kanayang bahong bihay, natakpian niya ang kanayang sarili sa harap ng isang malaking skyscraper na may panghalang Crawford Enterprises na nakapaskol sa malalaking titik. Narinig na niya ang panghalan dati, nabanggit itong kanayang ina noong siya ay bata pa. Nakalap ang pakisisa sa kanayang loob at sa inang pagkakataon sa kanayang bihay, naramdaman niya ang isang napakalaking pagnanais na malaman ang higit pa tungkol sa lalaking nakiwan sa kanila. Ng may mabilis na tibok ng puso, hinigot niya ang kanayang telepono at nagsimilang mahanap ng impormasyon.
Artikilo pagkatapos ng artikilo ang nakbentang imaeng isang walang awang negosante, isang lalaking hinaangkan para sa kanayang kayamanan hinit pinipina para sa kanayang kakilanghan empatiyaw. Habang nag-scroll si Daniel sa mga larawan ni James Crawford, nakaramdam siya ang isang nakababalang haluang mukha imusaon. Ito ang lalaking pinili ang kapangyarihan kaysa sa pamilya, isang lalaking imalis ng hindi limilangon. Nang habang yun, tinawahan ni Daniel si Emily. Inay, sabi niya ng mindhat na papaisip ka ba kung pinagsisihan niya iyon. May katahimikan sa kabilang lanaya. Alam na alam ni Emily kung sino ang kanayang pinag-isapan. Himinga siya ng malalim bago sumakot sa giro, sabi niya ng mahina, nahinit matahal na akong timahal sa pag-isip. Hindi agad sumakot si Daniel. Nakapagpatiloy na ang kanayang ina, nahinit may isang bahay sa kanayang loob ang nangangailangan kasakitan. Hindi niya alam kung ano ang kanayang hinahanap, isang paharap, isang pahanging tawad, o simpleng pakilala na siya ay imeral. Sa loob ng ilang linggo, sinalagsik niya ang lahat ng kanayang makakaya tungkol kay James Crawford. Habang mas marami siyang natutinan, mas lalo siyang nakalihan. Ang kanayang ama ay naktayong isang karyan na hinit sa anong halaga. Ang makakiventong makanabihong pag-asawa, maka-estranghat na anak at walang awang pakikitingo sa negosyo ay nakbentang isang larawan ng isang lalaking mayroong lahat na hinit tila walang animang bahay. Isang hapon, habang naklalakad malapit sa Wall Street, gumawa si Daniel isang matapang na desisyon. Pimasok siya sa napakalaking gesaling Crawford Enterprises na mabilis ang tibok ng kanayang peso. Ang receptionist, isang babaeng nakasuot ng mahanda na nasa kanayang 40s, ay tumingala. Mayroon kang appointment, tanong niya. Wala, amin ni Daniel, nahinit kailangan kong makita si Crawford. Mahalaga ito. Timas ang kilaing baba. At sino ka? Nakalanlangan si Daniel isang segundo bago sabihin ang makasalitang nakabara sa kanayang lalaminan sa loob ng maraming taon, ako ang kanayang anak. Tinitahan receptionist sa Crawford Enterprises si Daniel sa loob ng mahabang sandali bahang nakpabaho ang kanayang maayos na pag-ihali. May pag-alanlangan sa kanayang mata, nahinit mayroon ding iba pa pag-isisa. Tinignan niya siya na para bang sinisiriking ang binatang nakatayo sa harap niya ay maaaring nagsasabing totoo. Nakaramdam si Daniel isang kakaibang haluang mukha imusaon. Pimasok siya sa gesaling ito ng walang pakisip, walang plano, walang ideya kung ano ang inaasahan niyang mangyari at ngayon nakatayo dito na inankan ang kanayang pagkakakilanlan, bigla itong naging totoo sa parang hindi pa ito nangyari. Siya ang anak ni James Crawford, ang lalaking nakiwan sa kanayang ina, ang lalaking nakbira sa kanila sa kanayang bihay, ay nakaupo sa kungsan sa malaking turing itong salaman. Na walang kamalay-malay na ang nakaran ay malapit ng kimatok sa kanayang pinto. Sa wakas ay naklinis ng lalaminan ang receptionist. Mayroon ka bang animang pagkakakilanlan, tanong niya, ang kanayang buses ay profesional hinit may halong pahinala. Nakalanlangan si Daniel pagkatapos ay hinigot niya ang kanayang lisensya sa pagmamanyo. Sanilay pa niya ang panghalan, nahinit wala itong sinabi sa kanaya, siyempre, ang apelyido niya ay sa kanayang ina. Maghintay ka rito, sabi niya, tumayo. Naklaw siya sa isang makintab na pintong salaman, na iniwan si Daniel na nakisa sa malaking lobay na napapalibitan ng tahimik na ihong tahampay. Timinghan siya sa paligid, tinatanaw ang matataas na kisama, ang malalaking likhang sining, ang mindhat na nahiratan na pagiging eleganteng lahat. Ito ang mundong itinayong kanayang ama, ang mundong pinili niya kaysa sa pamilya. Ang haman nito ay imabot sa tilom oras. Nakbago si Daniel sa kanayang kinatatayan, mas mabilis na timitibok ang kanayang peso sa bawat limipas na segundo. Nang malapit na niyang pag-isipang mili ang kanayang desisyon, miling bumikas ang pintong salaman. Sa pagkakataong ito, lumabas ang isang lalaking nakasuot madilim na suit, isang siritay o fikir, matangkat at malapat ang balikat, ang kanayang ekspresyon ay hindi mabasa habang papalapit kay Daniel. Kikita ka ni Crawford, sabi niya, ang kanayang buses ay matatak na hinit neutral. Sumunod ka sa akin.
Leminok nang hestu si Daniel at tumango. Sinenda niya ang lalaki sa isang mosen mga opisina na may dingding na salamin at mga halway na marmo na pinakpapawisan ang kanayang mga palat sa kabilang malamang na hangin. Sa wakas, himinto sila sa harap ng isang malaking pintuan na hawa sa kaway. Itinilak itong siritay o fikir na naklalantat ng isang malawak na opisina na may mga bintana mila sa hang-hang sa kisame na tinatanaw ang manatan. Sa likod ng isang makintab na itim na desk ay nakupo. Ang isang lalaking nakita lamang ni Daniel sa mga artikulo at panayam sa balita, James Crawford, ang kanayang ama. Tumingala si James mila sa kanayang laptop bahang sumingkit ang kanayang matatalim na asal na mata, mga mata na nakikita araw-araw ni Daniel sa kanayang sariling refleksyon. Mas matanda siya kaysa sa ipinaiwatang mga larawan na may mga hiblang kilay abu sa kanayang biyok at mga linaya sa kanayang mukha na nakpapaiwatang mga tanong stress. Ngunit tinadala pa rin niya ang kanayang sarili sa parang aurang kapangyarihan at kontrol na naking alamat sa kanaya sa mundong negosyo. Sa loob ng ilang sandali pinag-aralan lamang niya si Daniel na hindi mabasa ang kanayang ekspresyon. Pagkatapos, sa isang buses na kapwa matalas at detached, sinabi niya, sino ka? Naramdaman ni Daniel na sumikip ang kanayang tiyan, ngunit hindi siya imiwasang tingnan. Ang pangalan ko ay Daniel, sabi niya ng pantay. Daniel Carter. Hinayaan niyang limitang ang salita sa hanggang sa loob ng isang sandali bago idagdag ang iyong anak. Hindi agad nagriyad si James. Ang kanayang mga daliri na nakapatong sa keyboard ng kanayang laptop ay bahang kimilot. Nabanat ang kanayang panga, ngunit nanatiling maingat ang kanayang ekspresyon. Wala akong anak, sabi niya ng malamig. Nakpakawala si Daniel isang maliit, mapait na tawa. Sabi niya, naisip ko na sasabihin mo yaon. Imakbang siya papalapit, tumatanghang basta na lamang siyang isang tabi ni James. Iniwan mo ang aking ina noong siya ay bentes. Itinapon mo siya sa bahay mo na parang wala siyang halaga. Pinalaki niya ako ng makisa, nakpakapakot siya para makaroon akong bihay, at sa lahat ng panahong ito nakupo ka rito sa iyong imperyo, nakpapanghap na hindi kami imeral. Dahan-dahang bumintong hininga si James na para bang sinisibukang tipinin ang kanayang mga inisip. Timayo siya mila sa kanayang ipuan, humahalap sa paligid ng desk na may sinisikat na mga hakbang. Sa malapitan, nakita ni Daniel ang bahang pag-alinlangan sa kanayang mga mata, isang kislap ng isang bahay na hindi niya masyadong matukoy. Emily Carter, bilong ni James, halos sa kanayang sarili. Iyon ang kanayang panghalan. Tinanglan niyang mili si Daniel at sa pagkakataong ito ay mayroong higit pa sa malamig na detachment sa kanayang tingin, may pakilala. Hindi niya ako sinibukang kontakin, sabi niya. Kiniyom ni Daniel ang kanayang hakama. Bakit siya hahawa noon bawi niya? Nilinaw mo na hindi siya malihot sa iyong bihay. Itinapon mo siya ng walang animan. Hindi siya humapang pabalik dahil mayroon siyang dignidad at hindi ka niya kailangan. Nakpakawalan hininga si James, hinimas ang isang kamay sa kanayang mukha. Sa inang pagkakataon, mukha siyang pahot, hindi ang pahot ng isang negosyante, ngunit isang bahay na mas malalim, isang bahay na mas mabigat. Hindi ka dapat narito, sabi niya sa wakas. Mabilis na timibok ang piso ni Daniel sa halit. Ano? Dahil ba hindi ito makanawa para sa iyo? Dahil sinisira nito ang perpektong bihay na itinayo mo para sa iyong sarili. Inilang siya, pinuang pagkabiho ang kanayang buses. Hindi ako paminta rito na nahanap ng pera. Wala akong gesto sa iyo. Gesto ko lang makita kang harapan, ipang manawan kang paano kayang talikiran ng isang lalaki ang kanayang sariling anak at hindi na limangon. Tahimik si James sa loob ng mahabang sandali. Nang sa wakas ay maksalita siya, mahina ang kanayang buses. Akala mo ba madali iyon? Tumalikot siya, naklalakat patungo sa bintana. Akala mo ba hindi ko iyon pinag-isipan? Tinitahan siya ni Daniel nang hindi makapaniwala. Kung pinag-isipan mo iyon, sigurado akong wala kang ginawa tungkol dito.
Nachtpake wala se James mapait na halakak. At ano ang gestum mong ipagewasaken. Ako ay bata pa ang bisayusu. Hindi pa ako handang mohang ama. Bimaling siya ipangharapin si Daniel na matigas ang kanang hamata. At kung nakipag ignayan ako, kung sinibikan kong mohang bahagin iyong bihay, papayagan ba ako ni Emily. Nakalanlangan si Daniel. Alam niyang hindi kailanman nagsalita ang kanang ina tungkol sa pagnais na bimalik si James sa kanilang bihay, ngunit hindi iyon nagpapawalang sala sa ginawa ni James. Hindi mo man lang sinibikan, sabi ni Daniel nang mahina. Iyon ang pagkakaiba. Pinag-aralan siya ni James at sa inang pagkakataon ay mayroong isang bahay na halos kahawig ang panghinayang sa kanang ekspresyon. Tama ka, pag-amin niya. Hindi ko sinibikan. Himinga nang malalim si Daniel. Pumunta siya rito para sa makasahod at maral ay nakya niya ang mga ito, ngunit hindi ang mga gusto niya. Ang kanang ama ay hindi isang halimaf, siya ay isang lalaki lamang, isang may kapintasan, makasariling lalaki na humawang isang desisyon noong mga nakarang taon at hindi na limangon. At maral mas masal pa yun. Hindi ko alam kung ano ang inasahan ko, sabi ni Daniel na imilang. Sa palagay ko kailangan ko lang makita ito para sa aking sarili. Tumalikod siya patungo sa pinto, handa nang. Imalis ngunit bago siya makalabas, nagsalita muli si James. Daniel. Timahal si Daniel, nakawak ang kanayang kamay sa deurknop. Hindi siya limangon. Nakalanlangan si James ng isang maliit na bahaging isang segundo bago sabihin, ano ang inisip ng iyong ina tungkol sa pagiging narito mo? Himagpit ang hawak ni Daniel sa deurknop. Bahagayan niyang ibinaling ang kaniyang ilo sapat na para makasalubong ang tingin ni James. Hindi niya alam, pag-amin niya, ngunit sa palagay ko matagal na siyang timahal sa pag-isip tungkol sa yayo. At sa ngayon, lumabas siya sa opisina na iniwan si James Crawford na nakatayo ng makisa sa kaniyang emperyo na nakatitig sa anak na hindi niya alam na mayroon siya. Lumabas si Daniel sa napakalaking gesaling Crawford Enterprises at pimasok sa malamang na hanggang taklakas Manhattan, ang kaniyang isip ay pinuwang mga emosyon. Ang pag-isip kay James ay nakiwan sa kanya na walang laman na para bang nakahanap siyang isang bahay na hindi man lang imeral. Inisip niya ang sandaling ito sa loob ng maraming taon, pinangharap na harapin ang lalaking nakiwan sa kanya at sa kanyang ina, ngunit ang katotohanan ay mas hindi ganong dramatiko. Ang kanyang ama ay hindi isang walang pusong kontrabida, ni siya ay isang nagsisising lalaki na nakahanap ng paktibos. Siya ay isang negosyante lamang na humawang isang desisyon at nami ay kasama nito, walang pahanging tawad, walang pagtatangka na makpaliwanag, isang malamang na pakilala lamang sa nakaraan. Halos mas masal pa yun kaysa sa tivirang tanghihan, dahil kahit man lang ang pagtanghi ay may kasamang antas ng pagmamahal. Gayon pa man, ito ay pagwawalang bahala at yun ay nakatusok sa parang hindi handa si Daniel. Naklakat siya ng walang patutunhian sa abalang makakalaya, ang pagpisinan, makatachi at pagdaldalan ng mga pedestrian ay pinaksama sa pitong enghay sa paligid niya. Nakvibrata ang kanayang telepono sa kanayang bulsa, ngunit hindi niya ito pinansin. Alam niyang ito ang kanayang ina, naktataka kung bakit hindi pa siya timawag pabalik. Wala siyang ideya na narito siya at hindi siya sigurado kung paano niya sasabihin sa kanaya. Makakalit ba siya, madidismaya, o basta ililang niya ang kanayang ilo at sasabihin, sinabi ko na sa yayo, diba? Hindi po handa si Daniel para sa alinman sa mga reaksyon yun. Kailangan niyang oras ipang iproseso ang lahat mina. Sa kalaunan, natakpian niya ang kanayang sarili sa Central Park, kung saan siya imipo sa isang bangko na nakatanaf sa lava. Ang preskong hanggan ay naktalang amuing mga nalaklak na daon at dimon ang mga yoker na nawala sa kanilang sariling mundo. Naisip niya ang kanayang ina tungkol sa mga sakripisang ginawa niya ipangbahan siyang dissenting bihay. Dalawang trabaho ang ginawa niya na madalas na imiwinang hili at pahot, gayon pa man hindi niya pinadarama sa kanaya na mayroon siyang hindi nakya. Tivang karawan, tivang kahanapan sa paralan, tivang sikat sa tiwot, naroon siya.
At ang lalaking nagbigay sa kanayang bigay. Wala siya kaitson. Inigot ang kanayang telepono sa wakas ay siniri ni Daniel ang kanayang mensahe. Kayang inasahan maraming hindi nasagot na tawag mula sa kanayang ina kasama ang ilang date. Isang partikular ang imakit sa kanayang atensyon, tawagan mo ako. Malaha. Simikip ang kanayang tiyan habang nakalanghan siya ang isang sandali bago ideal ang kanayang numero. Sinakot niya ito sa inangrang. Daniel, himinga siya na lata ang ginawa sa kanayang buses son ka ba nakbenta. Sinisibikan kitang tawagan buong araf. Pasan saya na inay, sabi niya habang hinihimas ang kanayang nua. Kailangan ko lang ilang oras ipang makisip. May pahinto sa kabilang lanaya. Nasaan ka, tanong niya ng mainhat. Sa lengsot pak amen niya. Hindi niya gustong magsinang haling sa kanaya, ngunit hindi rin siya sigurado kung gaano karami ang iaayag son ngayon. Tahimik ang kanayang ina sa loob ng isang sandali at pagkatapos ay sinabi niya, pinintahan mo siya, hindi ba? Dahan-dahang bumintong hininga si Daniel. Suminot ang isang mahabang katahimikan. Nang magsalita siyang mili sa wakas, ang kanayang buses ay mas malambot, halos nakpapasaya na. Inakala kong sa kalaunan ay kakawan mo. Simimangot siya. Hindi ka halit. Nakpakawala siyang tahimik na tawa baka man wala itong tinay na paglabang. Halit. Hindi, Daniel. Alam kong darating ang araw na ito. Basta iwan ko. Siguro imasa ako na hindi mo na kailangang pumunta sa pahanap ng kasagot na hindi ko masisiyahan. Simandal si Daniel, siku sa kanayang hatiut. Hindi ko alam kung ano ang inasahan ko, ngunit wala siyang pakialam, inay. Hindi man lang siya nakpanghap na nakonsensya siya. Basta tinanghap niya iyon na para bang ang pakiwan sa amin ay isa na namang desisyon sa negosyo. Bumintong hininga ang kanayang ina. Hanan siya mal. Hanan siya palaki. Sinibikan mo bang makipag-ugnayan sa kanaya, tanong ni Daniel nang nakalanghan. Tahimik siya sa loob ng mahabang panahon bago. Sumagot. Hindi amen niya. Ako ay bata pa, nasira ang puso at masyadong mayabang para makisap sa isang tao na mahalin ang kanilang sariling anak. At sa totoo lang, ayaw ko siyang mapabilang sa bihay mo kung ayaw niyang naruan. Mas karapat dapat ko kaysa duwan. Nakaramdam si Daniel bukol sa kanayang lalaminan. Hindi mo ako masyadong kinikivintihan tungkol sa kanaya, sabi niya na imalis lang siya. Ayaw kong limaki ka na may puwet sa iyong puso, sabi niya. Ginawa niya ang kanayang pakpili at ginawa ko ang akin. Ang pakpili ko ay tiyakin na hindi mo naramdaman na hindi ko gusto. Napalinog ng gusto si Daniel. Ginawa mo. Sapat ka na. Nagkaroon ng katahimikan sa linea at nang milisiyang magsalita, ang kanayang buses ay pinung imusayon. Iyon lang ang gusto kong marinig. Sa inang pagkakataon ng araw na iyon nakaramdam si Daniel kalinawan. Siguro hindi niya kailangang makipagkita kay Yamas para makahanap ng kapanatagan. Siguro ang kasagot ay nasa kanaya nasa simila pa lang sa anong babaeng nagbigay sa kanayang lahat kahit wala siyang pag-ari. Timayo siya, tumitingin sa paligid ng parke sa haling pagkakataon bago sabihin, iwi na ako. Bumintong hininga nang may pag-asa ang kanayang ina. Narito lang ako. Pagkababang telepono, himinga nang malalim si Daniel bago tumingo sa subway. Ginigol niya ang haton sa pahanap ng isang bahay, katoringan, pakilala, maraumagang pakikanti, nginit sa hili, wala samha iyon ang malaha. Tama ang kanayang ina. Hindi niya kailangan si Yamas Crawford, hindi niya kailanman kinailangan. At ngayon sa wakas, mari na siyang maksimilang mamihay na para bang naniniwala siya rito. Naupo si Daniel sa katahimikan ng kanayang maliit na apartment sa Brookline, nakatitak sa malabong liwanag ng kailawang lengsot sa labas ng kanayang bintana. Ang kanayang pakikita kay Yamas Crawford ay nakiwan ng isang kakaibang kawalan sa loob niya, isang bahay na hindi niya tiyak kung paano pepinan.
Genigolnia ang gatan sa pag isip kang pano ito mangyayari, maral isang maras no paharap kang son sa wakas ay aminin kanayang ama ang kanayang kapagkakamali. O isang dramatikong pagkakasandukang son magpapayag ang pagsisisi si Yamas at magmamakawa para sa kapatawaran. Ngunit ang katotohanan ay malamig at iba, walang halit, walang pagkakasala, isang hiwalay no pagkilala lamang sa nakaraan. Halos para bang ang pakiral ni Daniel ay hindi higit pa sa isang hendeganong malakang talababa sa bihayang lalaki. Ang pagkatanto ay masakit, ngunit sa isang kakaibang paraan, ito rin ay nakpapalaya. Genigol niya ang kanayang buong pagkabata sa pagtataka kung ano ang nagawa niya ipang iwan siya ang kanayang ama kung anong kapintasan sa kanaya ang nakdulot na hindi siya karapat-dapat sa pagmamahal. Ngunit ngayon nakita niya ang katotohanan. Ang pagkawala ni Yamas ay walang kinalaman sa kanaya, ito ay palahing tungkol sa sariling pagkamakasariling kanayang ama. At sa pagkalam nito, sa wakas ay maaari nang itigil ni Daniel ang pagsisi sa kanayang sarili. Kinuha niya ang kanayang telepono, nakiscroll sa kanayang katontak hanggang sa mapinta siya sa nimerong kanayang ina. Nakusap na niya ito pagkatapos ng pagpipilong, ngunit may isang bahay sa loob niya na kailangang marinig mili ang kanayang buses. Nakatibili siya sandali bago timawak at halos agad siyang sumagot. Daniel, sabi niya nang may init, ang pamilyar na ginawa sa kanayang tuno ay bimabalot sa kanaya. Hiyay, mom, sabi niya, ang kanayang buses ay mas mahina kaysa sa nilayon niya. Gusto ko lang kimustahin. Bakaya siyang timawa. Sweetheart, hindi mo kailangang kimustahin ako. Ako ang ina, tandaan mo. Ako ang kimikimista sa iyo. Isang maliit na ngiti ang bumaka sa kanayang halabi. Wel, gusto ko lang marinig ang buses mo. Himinto siya na para bang nararamdaman ang bigat sa likod ng kanayang kasalita. Okay ka lang ba? Simandal si Daniel sa sopa, hinahawi ang kanayang biyok hamit ang kanayang kamay. Hindi ko alam. Akala ko ang pakikita sa kanaya ay magdadala sa akin kahit anong kapanatahan, ngunit parang walang laman. Bemintong hininga ang kanayang ina. Yaon idol ang kapanatahan ay hindi nakmimila sa ibang tao, Daniel. Ito ay nakmimila sa loob. Walang ibibigay sa iyo si Yamas na wala ka na. Ipinikit ni Daniel ang kanayang hamata, hinayon ang kanayang kasalita na timahos. Tama ka tungkol sa kanaya, tungkol sa lahat. Nagkaroon ng katahimikan sa kabilang dilo bago niya sinabi, hindi ko kailanman ginistong maging tama tungkol dito, sweetheart. Ibibigay ko ang lahat para sa kanaya na maging ang ama na nararapat sa iyo. Sumikip ang kanayang dibdib. Sapat ka na, mom. Palagi kang sapat. Isang mainang pakitbi ang nakmila sa Linnea at alam niyang nakpipigil siyang liha. Salamat, babay. Iyon ay nanghangkailangan higit sa iyong nalalaman. Nakisap sila ng medayo matahol, nakpabalik tanaf sa limang alala, naktatawanan sa kiwento mila sa kanayang pagkabata. Sa oras na ibinaba nila, naramdaman ni Daniel na mas mahan siya na para bang may bigat na inalis sa kanayang kabalikat. Siguro hindi niya natakpian ang kapanatahan na kanayang hinahanap, ngunit nakahanap siya ang isang bahay na mas mahalaga, ang pagkatanto na hindi siya kailanman tinay na nakisa. Sa paglipas ng araw nakpuka siya sa trabaho, ibinibuhos ang kanayang sarili sa kanayang proyekto. Siya ay isang financial analyst sa isang maliit na kumpanya, malayo sa kayamanan at kapangyarihan na hawak ng kanayang ama, ngunit ipinakmamalaki niya ang bihay na kanayang itinayo. Nagsumikap siya para sa lahat ng kanayang pag-ari, nang walang kasortiet upamigay, at iyon ay isang bahay na hindi kailanman maalis ni Yamas Crawford. Isang hapon, habang kimakyo ang kopo sa isang cafe malapit sa Wall Street, nakasalubong niya ang isang dating kaibigan sa kolehiyo, si Michael. Hindi sila nakisap sa loob ng maraming taon, ngunit pagkatapos makimustahan habang nakakape, binanggit ni Michael ang isang pagkakataon sa negosyo, isang investment startup na nakahanap ng matatalinong isip tulad ni Daniel. Sa ina, nakatibili si Daniel. Mayroon siyang matatak na trabaho, isang regular na sweldo.
Nginit may isang bahay no kapanapanabik tungkol sa ideang pagtatayong isang bahay mula sa simula, pagpapatinay sa kanayang sarili no mori siyang magtagumpay sa kanayang sariling termino. Pagkatapos ng ilang habang walang tulog sa pagsisiring kanayang pagpipilian, nakpasaya siyang sumikol. Nakbitiw siya sa kanayang trabaho at simuli sa startup ni Michael, ibinibuhos ang kanayang sarili sa mahabang oras at walang katapisang pagpipilong. Nakakapagod ang trabaho, ngunit nakbibigay kasiyahan. Naktatayo siyang isang bahay na tinay, isang bahay na hindi nakatali sa kanayang nakaraan o sa pangalan ng kanayang ama. Limipas ang habiban at noong isang taon at natakpian ni Daniel ang kanayang sarili na iminlat. Ang startup ay imangat, nakakiyang pondo at mabilis na limawak. Naktayo siyang reputasyon para sa kanayang sarili sa industriya, hindi bilang anak ni James Crawford, ngunit bilang Daniel, isang lalaking naktagumpay sa sarili na nakamit ang kanayang tagumpay sa pamamagitan ng pirong determinasyon. Isang hobby habang nakaanda siya para sa isang malaking pagpipilong hamamiminan, nakatanggap siyang isang hindi inasahang email. Ito ay mula sa isang mamamahayag na naktatrabaho sa isang tampok tungkol sa matagumpay na negosyante na may natatangang background. Binanggit ng email si James Crawford na nakpapaywatig na alam ng mamamahayag ang tungkol sa koneksyon ni Daniel sa kanaya. Kimirot ang kanayang tiyan sa pag-isip na ang kanayang nakaraan ay hila sa spotlight. Sa loob ng mahabang panahon, tinitahan niya ang screen naktatalukang sa sagot siya. Sa wakas, himinga siya ng malalim at naktyping sagot. Pinananatili niyang simple at diretso sa pinto, wala akong koneksyon kay James Crawford. Ang aking kiwento ay akin. At sa inang pagkakataon sa kanayang bihay, tinay siyang naniniwala rito. Palaging naniniwala si Daniel na ang tagumpay ay magdadala sa kanayang kapayapaan, na sa sandaling nakapag-ikot na siyang isang bihay na independyente sa anino ng kanayang ama, madarama niya ang kabihan. Ngunit kahit na iminlat ang kanayang startup at nakakiyang pakilala ang kanayang pangalan sa mga financial tirsling New York, isang tahimik na pagkabahabak ang nanatili sa loob niya. Hanuman karami ang kanayang nakawa, ang isang bahagi niya ay nakdadala pa rin makasikat ng kanayang nakaraan. Ang katotohanan ay walang halahang tagumpay ang makapagpapabago sa mga taon pagpapabaya, ang makakabang walang tulog na tinis ng kanayang ina, o ang tanong na bimabahabak sa kanaya sa loob ng mga dekada. Napakalaking ipinaglaban niya ipang ilayo ang kanayang sarili kay James Crawford, ngunit ang pakirong lalaki ay mayroon pa ring hawak sa kanaya sa mga paraan na hindi niya kayang balewalain. Isang hobby pagkatapos tapisin ang isang mahabang pagpipilong, natakpian ni Daniel ang kanayang sarili na walang layunin na naklalakad sa Central Park. Ang kailawang lengsot ay kimikislap sa pagitan ng mga peno at ang preskong hanggang taklakas ay nakdadalang isang paiwatig nostalgia. Kiniya niya ang kanayang telepono, naktatalukang tatawagan niya ang kanayang ina. Hindi niya ito nakusap sa loob ng ilang araw at bagaman alam niyang hindi siya imasan patuloy na pag-ibdote, palagi siyang nakadaraman pagkakasala kapag masyadong maraming oras ang limipas sa pagitan ng kanilang mga pag-isap. Habang nakatibili siya, nakvibrata ang kanayang telepono gamit ang isang hindi kilalang numero. Karaniwan binabaliwala niya ang kakanitong tawag, ngunit may isang bahay na naktilak sa kanaya ipang sakitin. Halu't sabi niya nang may pag-ingat. Nakaroon pahinto na sinindan isang malalim na buses. Daniel. Napigilan ang kanilang hininga. Alam niya ang buses na yaon, mas matanda, mas mahaspang kaysa sa naalala niya, ngunit hindi. May pagkakamali. James Crawford. Imagbit ang hawak ni Daniel sa telepono. Paano mo nakyo ang numero ko? Bemintong hininga si James. Mayroon akong haparan. Naisip kong oras na para makisap tayo. Isang mapait na halakak ang kimawala sa mahalabi ni Daniel. Naisip mo. Pagkatapos ng 20 taon, nakpasaya ko lang ngayon na ito ang tamang oras. Alam kong hindi ako karapat-dapat sa isang mainit na pagtanghap, pag-amin ni James, ang kanayang tono ay karaniwang mahina, ngunit nakita ko ang artikulo tungkol sa iyong kampanaya.
Nagang maganda ang ginawa mo para sa iyong sarili. Kamiyom ang pangani Daniel. Ginawa ko'y tunang wala ka. Alam ko. Nagkaroon isa pang pahanto. Tingnan mo hindi ko inaasahan na magmamalasakit ka, ngunit hindi ako nasa pinakamagandang kalagayan sa mga araw na ito sa isang pangkalisahan. Isang alon magkasalanghat na emosyon ang dumaloy kay Daniel. Gustong isang bahagi niya na sabihin kay James na wala siyang pakialam na anumang mangyari sa kanya ay kanyang sariling problema. Ngunit ang isa pang bahagi niya, ang bahagi na nahanap pa rin makasahot ay hindi maaaring baliwalain ang kabigatan sa buses ng kanyang ama. Ano ang gusto mo? Tanong niya, pinapanatili ang kanyang tono na malamig. Ang makita ka, sabi ni James ng simple. Isang pakisap. Yaon lang ang hinihiling ko. Nakatibili si Daniel. Bawat instant ay sumisakaf sa kanya ipang imalis, ipanghayan ang nakaroon na manatiling nakalibing. Ngunit may isang bahay na nakakabakabak tungkol sa paraan pagsasalita ni James na para bang ito na ang kanyang tanging pagkakataon ipang makya ang kapanatahan na kanyang hinahabol sa buong bihay niya. Sige, sabi ni Daniel. Isang pakisap, ngunit ako ang pipiling lugar. Sumang-ayon si James nang walang pag-atibili at nakayos silang makita sa susunod na hobby sa isang tahimik na restaurant sa Manhattan. Ganihol ni Daniel ang buong hobby sa pakikot at pag-alala, nagtatanong kung gumagawa siyang pagkakamali. Ngunit nang dumating ang imahe, alam niyang kailangan niyang ituloy ito. Halos walang laman ang restaurant nang dumating siya, ang kanyang nerbiyos ay nasa gilid habang sinisiri niya ang silid. Pagkatapos ay nakita niya siya. Si James Crawford nakaupo sa isang sulokong mesa. Iba ang hitsirang lalaki mula noong haling nakita siya ni Daniel. Ang kanyang dating makapangyarihang katawan ay pimayat, ang kanyang mukha ay may mahalinayang edad, at isang bahay na mas malalim pagsisisi, maral. Imipo si Daniel sa tapat niya, pinapanatili ang kanyang ekspresyon na hindi mabasa. Kaya magsalita ka. Himinga nang malalim si James. Nakakawa ako maraming pagkakamali. Hindi ako magtadalan para sa kanila. Ngunit ang iwanan ko at ang iyong ina iyon ang pinakamasama. Imirap si Daniel. Hindi mo pwedeng sabihin yan ngayon. Mayroon kang 20 taon para ayusin ito. Timango si James. Tama ka. At hindi ako imaasang kapatawaran, ngunit gusto kong magpaliwanag. Tumingin siya sa kanyang mga kamay na para bang tinitipon ang kanyang mga inisip. Nang magbintis ang iyong ina, natakot ako. Hindi sa pagiging ama, kundi sa pagkawalan bihay na aking itinayo, ang aking karera, ang aking estado. Ako ay makasarili. Akala ko maaari kong birain ang aking mga pagkakamali sa pamamagitan ng pagtakas sa kanila. Sumikip ang dibdib ni Daniel. Hindi ka lang tumakbo. Sinira mo kami. Nahirapan ang ina ko sa loob ng maraming taon habang ikaw ay namimihay ng maliw. Alam ko, sabi ni James ng tahimik, at pinagsisisihan ko ito araw-araw. Dahan-dahan siyang himinga. Sinibikan kong kumbinsihin ang aking sarili na ginagawa ko sa iyo ang pabor sa pamamagitan pananatili sa malayo na mas magiging maganda ang bihay mo kung wala ako. Ngunit ang totoo, ako ay isang diwag. Tinitahan siya ni Daniel na hanap ang katapatan sa mahamatang kanyang ama. Naimagina niya ang pag-isap na ito nang hindi mabilang na beses, ngunit wala sa kanyang naimagina na senaryo ang nahanda sa kanya para dito, isang lalaking inalisan pagmamayabang. Inaman ang kanyang pagkabigo ng walang pagkakanwari. Kaya bakit ngayon, tanong ni Daniel sa wakas? Bakit makipag-ignayan pagkatapos ng lahat ng oras na ito? Nakatibili si James. Dahil wala na akong masyadong oras. Bahagyan niyang hinila pabalik ang kanyang manghas na nagpapakita ng profilet ng ospital sa ilalim nito. Stage 4 cancer. Sabing mga doktor mayroon akong ilang biwan maral mas kanti. Kimalabog ang piso ni Daniel.
Genigol nie ang buong bihay niya sa pagkami sa lalaking ito, kinamimihan siya sa sakit na kanayang idinilot at ngayon sinasabi sa kanaya na si James Crawford, ang ama na hindi niya tinay na nakilala ay mamamatay na. Sa loob ng mahabang sandali, hindi siya nagsalita. Pagkatapos, sa isang buses na halos hindi marinig, nagtanong siya, ano ang gusto mo sa akin? Sinalubong ni James ang kanayang tingin. Hindi pero, hindi ova, pagkakataon lang na makilala ang aking anak bago mahili ang lahat. Naramdaman ni Daniel na may isang bahay sa loob niya na pumitok, ang makapader na itinayo niya ng mindset sa loob ng maraming taon ay nagsisimilang imiha. Hindi niya alam kung mapapatawad niya si James. Hindi niya alam kung gusto niya. Ngunit may isang bahay na nagsasabi sa kanya na ang pahlayon ngayon ay hindi mawawala ang sakit. Naupo si Daniel sa katahimikan kanayang apartment sa New York, nakatitak sa skyline ng lungsod sa pamamagitan ng malalaking glass windows. Ang pagpupulong sa kanayang ama ay nakiwan sa kanaya sa kahilihan, isang haluang halit, pagkalito, at isang bahay na hindi pa siya handang panghalanan. Palagi siyang naniniwala na kung makikita niyang mili si James Crawford, wala siyang madarama kundi halit. Naimagina na niya ang paharap ng napakaraming beses, nakatayo siya ng matangkat, matagumpay, itinapon ang kanayang hanakawa sa mukhang kanayang ama, pinagsisisihan siya sa bawat sandali na pinili niyang iwanan sila. Ngunit ang katotohanan ay mas komplikado. Ang kanayang ama ay isang lalaking mamamatay na inalisan kanayang pagmamayabang, nakaharap sa diluang kanayang bihay na may bigat ng kanayang makapagsisisi na pumipindot sa kanaya at pinaho nito ang lahat. Hindi mapakali ang saminot na ilang araw. Inilabang ni Daniel ang kanayang sarili sa trabaho, di madalo sa makapagpipilong, namhan kasiwang makapamiminan, ani pa man ipang pihilan ang kanayang isip sa pahalapabalik kay James. Ngunit hanuman niya sinibikan na itilak ito palayo na natili ang inaisip, ang kanayang ama ay mamamatay na, at mayroon lamang siyang maliit na bentanang oras ipang makpasaya kung hayaan niya siyang imalis na may hindi nasasakot na tanong upayahan ang kanayang sarili sa pagkakataong makilala ang lalaking himibok sa kanayang bihay sa pamamagitan ng pagkawala. Tinawagan siya ang kanayang ina, si Olivia, na nararamdaman na may mali. Hindi pa niya alam ang tungkol sa pagpipilong at hindi sigurado si Daniel kung paano ito dadalhin. Napakarami na niyang pinagtanan, ngunit kailangan isang bahagi niya na marinig ang kanayang buses, kailangang palalahanan ang babaeng nakpalaki sa kanaya ng hindi na limangon pa. Sa ikatlong gabi pagkatapos makipagkita kay James, natakpian ni Daniel ang kanayang sarili na nakmamaniho sa makalansanghan Manhattan. Ang kanayang inisip ay mihila sa kanaya patungo sa ospital kung saan tumatanghap ng pahamot si James. Hindi niya alam kung ano ang ginagawa niya o kung bakit siya pupunta doon, ngunit may isang bahay sa kanaya na tumanggi na bimitaw. Nang dumating siya, natakpian niya si James sa isang maliit na silid ng ospital, nakaupo sa kama, ang kanayang dating makapangyarihang katawan ay maripok ng hayon. Makang tinay na nakilat ang mas matandang lalaki nang makita siya, ang kanayang pahot ng mata ay similaing ilang sandali. Hindi ko akalain na babalik ka pa, amin ni James, ang kanayang buses ay mas paus kaysa dati. Nakatibili si Daniel bago pimasok sa loob. Hindi ko alam kung bakit ko ginawa, amin niya ng tapat. Simula si James sa ipuan sa tabing kanayang kama, at pagkatapos maabang pahinto, imipo si Daniel. May matinding katahimikan sa pagitan nila na pinuwing makataon hindi nasasakot na tanong. Sa wakas, nagsalita si Daniel. Sabihin mo sa akin ang totoo tungkol sa lahat. At sa inang pagkakataon sa kanayang bihay, ginawa ni James Crawford. Nagsalita siya tungkol sa kanayang pagkabata, tungkol sa paglaki sa isang mundo kung saan ang kayamanan ay nanghangailangan ng kapangyarihan at ang mga emosyon ay isang kainan. Nagsalita siya tungkol sa kung paano niya nakilala si Olivia, kung paano niya minahal siya sa kanayang sariling makasariling paraan, hinit labis na natakot na mawala ang kontrol sa kanayang perpektong itinayong bihay. Inamin niya na nang sabihin niya sa kanaya na bente siya, nataranta siya. Sinabi niya sa kanayang sarili na ang pag-alis ang tanging pagpipilian, na ang pagiging ama ay sisira sa imperyong kanayang itinayo.
Kinimbensinia ang kanayang sarili no ito ay para sa ikabibiti, nginit sa kaibitiran, palakiniang alam ang katotohanan, iniwan niya sila hindi dahil sa panghangailangan kundi dahil sa takot. Nakikinig si Daniel ang kanayang mga emosyon ay isang bahayo sa loob niya. Hinihol niya ang kanayang bihay sa paniniwala no ang kanayang ama ay hindi kailanman malasakit, nginit ngayon nakakita siya ang iba, isang lalaking nasira no bago pa man siya ipinanghanak. At kung man niya gustong kimapit sa kanayang halit, hindi niya maring baliwalain ang sakit sa buses ni Yames, ang pagsisisi na nakakit sa bawat salita. Hindi ko inaasahan na patatawarin mo ako, sabi ni Yames sa wakas, ang kanayang buses ay nangkinkinah. Ayaw ko lang iwanan ang mendong ito nang hindi mo alam kung ano ako nagsisisi. Nilinok ni Daniel ang bukol sa kanayang lalaminan. Hinihol niya ang hatan sa paghintay para sa paghanging tawat na ito, nginit ngayon na narito na, natanto niya na hindi nito binibiro ang nakaraan. Hindi nito binabago ang pinaktisahan. Ang kanayang ina kung ano ang tinis niya sa paglaki ng walang ama. Nginit maral ay mababago nito ang isang bahay. Maral ay papayahan siya nitong sumilong ng walang bigat ng samang loob na himihila sa kanaya pababa. Ang saminot na mahalengho ay limipas ng napakabilis. Natakpian ni Daniel ang kanayang sarili na mas madalas na bimibisita kay Yames, limalalim ang kanilang mapakisap. Nakisap sila tungkol sa negosyo, tungkol sa bihay, tungkol sa mhataon na kanilang nawala. Hindi ito madali at hindi ito perpekto, ngunit ito ay isang bahay. Nakatibili si Olivia nang sa wakas ay sabihin ito ni Daniel, ngunit hindi niya siya pinahalan. Nakipagkasundo na siya sa nakaraan at naktiwala siya kay Daniel na humawang kanayang sariling mapagpipilian. Isang gabi habang nakupo si Daniel sa tabing ospital ni Yames, tumingin sa kanaya ang mas matandang lalaki ng may pahot ngunit mapayapang mata. Hindi ako nagkaroon pagkakataong mahang iyong ama, sabi niya, ngunit sa makahalang linggo na ito, binigyan mo akong pagkakataon na mahang isang bahay na malapit. Naramdaman ni Daniel ang isang paninikip sa kanayang dibdib. Hindi niya kailanman tinawag si Yames na tatay at malamang na hindi niya kakawin, ngunit sa sandaling iyon, inabot niya at pinisol ang kamayang kanayang ama. Ito ang pinakamalapit na bahay sa kapatawaran na maaari niyang ialok. Pimanaf si Yames Crawford pagkatapos ng 2 araw. Iniwan kanayang kalooban ang lahat kay Daniel, hindi lamang ang kanayang kayamanan kundi pati na rin ang kanayang personal na mahayurnal, mahaliham na kanayang isinilat ngunit hindi ipinadala. Mahapiraso ang isang lalaking hindi niya tinay na nakilala. Sa ina, hindi alam ni Daniel kung ano ang kakawin dito, ngunit sa paglipas ng panahon, natakpian niya ang kanayang sarili na nakpabasa sa mahapahina na nainawan ang kanayang ama sa mahaparan na hindi niya nakawa dati. Pagkalipas ng ilang biwan, habang nakatayo siya sa kanayang opisina, tumitingin sa lungsod kung sa niya itinayo ang kanayang bihay, natanto niya ang isang bahay, hinihol niya ang hataon sa pahabong tahampay ipang patinaan ang isang pinto. Ipang patinaan na hindi niya kailangan ang kanayang ama. Ngunit ngayon, sa inang pagkakataon, hindi na siya tumatakbo. Sumisulong siya, hindi sa pagsibay sa kanayang nakaraan, kundi sa pagtanghap dito.